Kubota Sunshine Grande GL21. Yan, para kay Sir Ramil of Pangasinan. Yan, malapit na po matapos. Don't forget to subscribe and hit the bell button para sa mga future uploads pa natin. Naka-highlight na may number ko sa 095509165111. Philip Tan at your service. Kapag di nyo ako makontak, nasa description ang personal contact details ko po. Silipin natin ang working hours niya. Halos 400 ang working hours. Wow, super sariwa. Have a great day. Happy watching. God bless.